Meron po tayong mga bagong kaalaman tungkol sa kamatis napakaganda. Ah uh, like pwede ba ang kamatis sa may ulcer, may acidic sa nagtatae? Pwede ba ang ketchup o kamatis ano mas healthy? Sasagutin natin lahat pati buto ng kamatis, pwede bang kainin? O oh, uh, benefits and side effects tingnan natin. Sa positive side muna tayo. Sa positive ay eh, superfood ang kamatis. Marami siyang mga antioxidants, marami siyang mga vitamins panlaban sa cancer, prostate cancer, blood pressure, sa puso, sa diabetes. Meron ako mga mahalagang tips. Number one, hugasan maigi ang kamatis. Kasi top 10 pagkain siya na maraming pesticide. Ulitin ko, top 10 fruit and vegetable na maraming pesticide. Mabilis kapitan. Siguro manipis masyado yung balat ng kamatis. Eh, nandyan yung benefit eh. Kaya huhugasan maigi ang kamatis. Wash properly before eating. Ang dami niyang vitamin C, ayan you know, o, 30 to 40 percent ng vitamin C. Pero one cup kakainin mo yan, 24 mg. Vitamin A niya, napakadami din. 1,500 IU. Bihira ang pagkain maraming vitamin A. Para sa mata, para sa balat. Tapos itong vitamin A niya, mas mapula yung kamatis, pili nyo yung uh, mapupula. Diba sinabi ko sa inyo, mas makulay, mas healthy. Mas mapula, mas mataas ang vitamin A. Potassium niya, napakataas din. 427 mg. Marami siyang antioxidant. Tingnan mo yung lycopene niya. Bihira yung pagkain may lycopene. No? Lycopene, pampababa ng prostate cancer, colon cancer. Beta-carotene, pampababa din ng prostate cancer, maganda sa mata. Pwede rin ang cherry tomatoes. Ang cherry tomatoes, mas mataas sa vitamin K. Yung regular kamatis, marami rin vitamin K. Pero kung cherry tomatoes, pwede sa senior, pwede pang arthritis, pwede pang osteoporosis para sa buto. Mas maabsorb yung calcium. Anti-inflammation, antioxidant. Yan, uh, cherry tomatoes sa senior for bone health eight benefits ng kamatis bago mamaya doon tayo sa mga side effect na pag-iingatan. Cancer prevention. Okay? Bakit nakakatulong makaiwas sa cancer? May vitamin C, may antioxidant, may ilang pag-aaral, although hindi naman ganoon pa kalalaki, eh, uh, iwas prostate cancer, iwas prostate cancer, dalawang pag-aaral, isa naman Japanese study, iwas colon cancer. So may tulong siya dahil sa lycopene at ibang antioxidant. Ngayon ang tanong, pwede ba ketchup na lang, tomato sauce na lang, spaghetti na lang, o dapat kamatis? Okay? Pag sa dami ng lycopene, mas maraming lycopene ang ketchup at tomato sauce. Mas konti ang kamatis. Ang problema lang sa ketchup, hindi ka naman pwede kumain ng isang boteng ketchup. Di ba? Konti lang. Tsaka ang problema din sa ketchup, maraming dinagdag na asin. High salt ang ketchup eh. Kaya sa mga may kidney disease, nagdadialysis, bawal ang ketchup eh. So, maraming asin, marami ding asukal, di ba? Very sweet, sweet blend ang ketchup natin. So, high sugar, high salt, eh, nakokontra niya yung benefit ng lycopene. Kaya kung gusto natin lycopene, kamatis na lang kahit mas konti. Kasi mas marami pwede mo kainin ito. Prevention of cancer. Number two, lowers blood pressure. Bakit nakakababa ng blood pressure? Bilang internist cardiologist po, linya ko to. Dahil mataas ang potassium ng kamatis, mababa ang sodium ng kamatis. Dahil dito, napakaganda yung combination pang pababa ng blood pressure. Maraming potassium sa katawan, lalabas yung sodium, bubuka yung artery. Pag bumuka yung artery natin sa katawan, bababa yung blood pressure Meron pa kang pag-aaral oh, yung kumakain ng mga high potassium foods oh, 20% mas hindi namamatay o oh, pampahaba ng buhay Number 3, maganda sa puso ang kamatis may vitamin C eh, no, may fiber may potassium, may choline maganda Meron din siyang folate At ang kamatis, pinapababa niya po yung mga Inflam inflammation eh, yung pamamaga sa katawan pinapababa niya parang pinapababa medyo malalim na to eh pang uh, pang-cardiologist na ang topic pero binababa niya yung homocysteine level binababa niya yung C-reactive protein so maganda yan iwas heart attack iwas stroke maganda sa puso ang kamatis number 4 pwede sa diabetes type 2 diabetes ng adult type 1 diabetes ng mga bata pwede ang kamatis. Maganda sa blood sugar, maganda sa cholesterol, maganda sa insulin level. Mataas ang fiber niya kaya maganda sa diabetes. At ang dami niyang antioxidant. Grabe. Ano? You know. Marami siya. Oh. Pakita mo, Dr. Lisa, may lycopene siya, may fiber siya, may beta-carotene, may naringenin, may chlorogenic acid. Ang dami niya sari-saring antioxidant sa kamatis. Nung isang beses, kumain kami sa isang spaghetti restaurant, mabait yung waiter, ang daming tomato sauce binigay sa amin, ang daming kamatis, daming tomato sauce, eh, inubos namin lahat eh. Eh, pagkaubos namin, napunta kami sa CR after a few hours. Bakit? Laksative pala siya. Ang kamatis, pampadumi. Bakit pampadumi? Taas kasi ng fiber. Pag kumain tayo bigla ng high fiber na hindi tiyan natin, madudumi tayo. Okay? Uh, ano ba yung mga high fiber bigla? Pag nasobrahan ka sa mga high fiber or yung brown rice, ni kasanay sa brown rice, magtatay ka rin. Kaya dapat dahan-dahan pagkain ng high fiber. Sa mata, sobra ganda ang kamatis. Di ba? May lycopene, lutein, zeaxanthin, beta-carotene, lahat sa mata. Tingnan nyo, nakakatulong bagay po sa senior na may katarata, iwas katarata, iwas macular degeneration, pagkaedad, iwas na light-induced damage sa mata, maganda talaga sa mata. Para hindi lumabo mata, kamatis, para sa senior, para sa lahat. Sa balat, yan you no? Know, misa nga, pinapahid pa sa mukha. Collagen, kailangan natin sa balat. Vitamin C, kailangan natin sa balat. Meron ito. Iwas wrinkles. Good for the skin. Maganda nga. Yes pampaganda ng kamatis. Kasi maganda kulay eh. Kaganda ang kulay mo. Okay? Ngayon, lahat ng bagay, siyempre, sa tamang dami, hindi ka na makakain siguro ng dalawang cup ng kamatis everyday. May overdose din. Pero yung gayang may isang cup o half cup everyday, walang masama doon. Ang dami niya, ang vitamin C, copper, potassium, vitamin K, folate, kompleto. Number eight, ang maganda din sa kamatis, marami siyang folate para sa buntis. Yan na binibigay sa buntis, di ba? Folic acid. Kaya yung mga batang kababaihan na baka mabuntis, may partner, kailangan kumakain kayo ng kamatis. Kasi dapat high folate na kayo, baka bigla kayo mabuntis, hindi nyo pa alam. Pag may folate kayo, iwas neural tube defect sa bata. Para hindi maging abnormal yung bata, kailangan mo. Kasi pag nalaman mong buntis ka, baka late na o oh, hindi ka na naka-folic acid, kaya kumain ka na nakamatis, prepared ka na for women who want to become pregnant. Kaya merong kamatis diet for pregnant. Eh, Ayun, o Sari-sari. Pero tayo, ginagawa natin, di ba? Kamatis, halo sa isda, halo sa ulam, lagyan ng konting asukal, konting patis, konting toyo, pwede na. Cancer, para sa puso, yan, ang daming. Pati bad effects ng smoking, oh, para sa pan baga para luminaw ang mata. Ito ang problema natin ngayon. Side effect. Tulad na sinabi ko, pag nasobrahan ka ng kamatis, pag hindi sanay, magtatai. Eh. Isa pa, ang kamatis, acidic siya. Meron siyang malic acid, citric acid. Kaya kung meron kayong heartburn, ulcer, nangangasim antian, o irritable bowel, hinay-hinay sa kamatis. Pag nasobrahan ka sa kamatis, high fiber, Baka humapdi ang tiyan. High fiber na acidic pa, baka humapdi ang tiyan mo. Konti-konti lang. Okay? O isama mo sa pagkain. Kumain ka ng samplatong kanin, may kamatis, pwede yun. Huwag yung pure tomato juice, pure kamatis alone. Baka ma-heartburn, ma, diarrhea Allergy, bihira lang naman, pero meron din. Tomato seeds, marami nagtatanong, nakaka-appendix? Hindi po nakaka ang buto ng uh, kamatis, ang lit-lit po niyan, eh, hindi na mapapasok sa appendix yan. Pero pwede ba kainin? Actually, pwede siya kainin. Sabi ko nga, hugasan lang maigi. Pwede kang inin ang seeds kasi ang seeds may vitamin C. Ang seeds, nandun yung fiber. Nasa balat, nandito yung fiber. So, pwede siya kainin. Hindi siya masama. May benefit siya. Maraming paraan pagkain ng kamatis. Nasa sa inyo, tulad na sinabi ko, meron sa ketchup, pero sa tomato sauce, pero mas konti lang kakainin natin itong ketchup ko, tomato sauce. Mas gusto ko yung kamatis mismo. Hugasan lang maigi. And wag din sobra dami. Sa tamang dami, may benefit po sa atin. Maraming salamat po.